Top speed natin. Fine. 65, nakakatakot na. Yo, what's up mga kapadyak, mga ka-e-riders dyan. Nandito tayo ngayon sa Brentwood Subdivision dito sa Pagbilao, Quezon. At gusto ko lang sanang i-share sa inyo yung ginawa kong electric bike. So, this is a DIY electric bike. So, ito siya. Guys, ito yung aking electric bike. So, kinonvert ko yung ordinary mountain bike, 26-inch wheel, medium frame. Kinonvert ko siya to electric. So, kung mapapansin nyo, ito yung motor niya. Electric hub motor. Dalawa. Isa sa front, isa sa rear. 2,000 watts each yan. Then, kung itatanong yung battery niya, ito siya. Nandito sa triangular bag. 52 volt, 28.8 H capacity niya. Mga range niya, kung full throttle, tas takbong mga 40 kph, siguro mga nasa 80 kilometers kaya niyang itakbo. Then, yung controllers niya, nandito sa bag. Ito yung ordinary na makikita yung 3 liters na Wildman bag. So, nagkasya dyan yung dalawang controller. Tig-isa, isa sa front, isa para dito. Yan, isa para dito sa rear. Tapos nilagyan ko din siya ng fan, intake at exhaust. Yung exhaust na sa kabilang side para hindi mag-init yung controller. Kasi minsan pag yung controller nag-init masyado, nag-shutdown yung system. Lalo na kung mga paahon, tapos nagka-throttle ka na mahabang ahon. Yun, dun siya pag minsan nag-shutdown or pwedeng masira. Ganun din sa motor, nag-iinit din yung mga motor na yan. Then, ito namang isang bag. Battery pouch siya, external, 12 volts. Para saan siya? Para siya dito sa headlight ko. Mini driving lights. Ito. Malakas kumain to ng amperahe kaya inihiwalay ko na lang siya ng source. Instead na kumuha dito sa main battery, dito na lang sa external. Same dito sa horn na 12 volts. Dual horn siya. Nasa kabilang side yung isa. So itong horn na to, kumakain to ng bawat pindot mo ng horn, kumakain ng 10 amperes. Nahihirapan yung controller kung i-convert mo pa yung 52 volts to 12 volts. Nahihirapan yung controller mag-supply. So ito pa lang sa ilalim. Ito yung converter. 12 volts, 60 volts to 12 volts na DC. Para naman siya dito sa brake light, tail light, at turning lights. Ayan. Meron din sa harap. Para sa handlebars, ito siya. Ito, para sa horn, tail light o yung front DLR light, signal light. Ito yung high beam, low beam para sa mini driving lights. Ito naman yung controls para sa rear hub, voltmeter, key ignition. Hindi mo siya mabubuhay hanggat hindi mo siya sinususian. So kung mapapansin nyo, dalawa din yung LCD display. Ito yung para sa rear, ito yung para sa front. Itong system kasi na nabili ko is hindi pwedeng maging isang isang LCD. So dalawa na lang para mas madaling i-config. Wala namang problema. And dito sa side na to, ito yung controller ng front LCD o front motor.
Itong switch na to is for single or dual. Pwede mong i-switch na single lang, rear lang yung gumagana. Pwede mong switch na both motor gumagana. Then ito yung twist throttle niya. So yun lang, konting info lang sa e-bike ko. Okay, para sa mga magtatanong kung saan ko nabili yung conversion kit, nabili ko siya sa Alibaba. So check nyo na lang siya. Marami naman dong mga supplier. Madali din naman magpadala from China to Philippines. Ako nandito pa ako sa province, dumating siya. So madali. Basta check nyo lang kung verified yung supplier. May nakalagay naman doon sa Alibaba na verified, or check nyo rin yung review bago kayo bumili. Tapos may mga shipping cargo system na kung gusto nyo makamura sa shipping fee, pwede nyo gamitin. Maraming nagkagaya ng Cargo Boss Philippines yan. Isa sila sa mga nagpapadala, forwarder yun, meron kasi silang warehouse sa China. So yung supplier nyo, sisend niya sa warehouse ng Cargo Boss. So tapos yung Cargo Boss, sila na yung magpapadala, sila na yung bahala magpadala dito sa atin sa Pinas. Yung battery ko pala, pinagawa ko siya. So hindi ko siya ginawa from manual. So ano siya, Panasonic Tesla cell. Mostly pang vape yan eh. Yung gano'n. So mga 84 piraso siya para maging 52 volts, 28.8 Ah. Pinagawa ko lang siya sa Manila, then ship lang dito. So yun lang. So pakita ko naman sa inyo kung paano siya, yung performance niya. At makikita niyo kung bakit ako nag-dual instead na single. Kasi maraming tatanong bakit hindi ka pa ba kontento dito sa isa na 2,000 watts. Masasagot ko yan mamaya kung bakit. So let's go. Okay guys, ipapakita ko naman sa inyo yung performance niya. So gear 1 muna tayo, o mode 1, pedal assist 1. Okay. So sa pedal assist 1, ito yung top speed niya, mga 20-21 kph. Mostly itong level 1 na to is 20% power. So ngayon, ito medyo uphill to. So ngayon level 2 tayo. Yan, level 2, pass level 2. So let's go. So yan, 33-35 kph tayo. Macha-check natin yan dun sa GoPro. Meron tayong GPS sa GoPro 37. Naka dual mode ako ngayon. Okay, try naman natin yung level 3. Level 3. Oh, 44, 47, 48 kph. Almost 50 kph tayo sa level 3. Medyo delikado na dito para mag level 4. So dun tayo sa walang sasakyan. So wait nyo lang guys.
So isang reason kung bakit nag-dual motor ako is ito, uphill. Bundok kasi itong sa amin, mostly uphill. Nag-dual motor ako para hindi ako mahirapan. Hindi mahirapan yung motor. Kung mapapansin nyo, sisiw na sisiw ang pagtakyat. Meron pang maratarik dito, mas matataas na slope. Ngayon naka single motor ako. Makakita kanyo kung ano yung acceleration comparison pag dual at single. So single motor acceleration. So mga 15 seconds na, hindi pa niya nakukuha yung top speed na 47. Okay, isang advantage ng dual motor is yung high torque, meaning high acceleration. Kung mapapansin nyo kanina, halos 15 seconds bago nyo makuha yung 45 kph. So ngayon compare natin, same mode number 3, then dual. So ito na, 1 2 3 4 5 6 7 8 10 seconds. So ngayon try natin yung level 5 top speed. Level 5 top speed starts now. Oops, madaming tao. Balik na tayo, madaming tao. Ano ba nang dito? Ano ba? Top speed natin 65. 65, nakakatakot na. So nandito tayo sa Pagbilao bypass. May naabutan tayong mga kakarera, cyclist race. So sila. So manonood tayo. So ayun guys, medyo ang tagal nila magsimula. Hindi medyo matagal. Medyo kumukulimlim na kanina kaya umalis na rin ako doon. So bali sa susunod na linggo na lang papakita ko sa inyo yung laro nila.
babalik tayo dun next week. So, yun lang. Uwi na tayo. Okay guys, uwi na tayo. Ito yung Brentwood subdivision.